to my YouTube channel. So for today's video guys, ang i-share ko sa inyo is malamang ito guys na sa inyong screen monitor. Napalitan natin itong kulay. Palitan natin ng kulay itong banana. Okay? So kung bago ka pa sa aking YouTube channel, please don't forget to hit the notification bell and mag-subscribe na din para ma-update kayo sa mga bago kong mga tutorial guys. Okay? Regarding sa Adobe Photoshop, beginner. Okay, para to sa mga newbie guys na gustong aralin yung pagiging graphic designer. Ayan. Alright? So, stay tuned to my YouTube channel guys. Okay. So, una nyong gagawin, click nyo lang tong files. Siyempre, ilo-load nyo yung sige, dito muna tayo guys. I-exit ko lang nito. Ayan, exit. Ayan. So ito yung aking monitor guys. Ayan. So i-click natin itong Photo Adobe Shop na in-install nyo. Double click. Ayan, nag-load na siya. Hintayin lang natin guys. Okay, so ito yung maano nyo guys sa inyong screen. So, i-click natin itong files, click natin yung new, then meron akong in-install kanina, ito. Ayan, banana. So, click. Okay. So, ayan na yung banana sa loob ng Adobe Photoshop. So, una natin gagawin guys, right-click nyo lang itong baba, background, sa photo niya. Then duplicate layer. Sa duplicate layer, pwede niyo siyang palitan ng pangalan. Ayan. So, palitan ko ng banana. Banana 1 or banana color. Or anything na pwede niyo ilagay dyan. Tapos, click OK. Ayan. So, dito, na-change na natin. So, see to it guys, dapat na-click mo itong banana color. Then, proceed ka dito sa adjustment. Sa adjustment, makikita mo dito yung hue saturation. I-click mo yan. Then, pag na-click mo yan guys, meron na tayong mga kulay na gusto nating anuhin. So, gawin nating pula. Ayan. Gawin nating purple. Gawin nating violet. Blue. Ayan. So, gawin nating mas makintab pa or something na green. Ayan, green. Ayan, naging green siya guys. Tapos, eto, saturation. Ayan. So, nagdi-decrease, nagfi-fade yung kanyang color. Kabaliktaran naman yan siya is parang makintab na siya guys. Ayan. So, ayan. So, from green to yellow. Anuhin natin guys ha. So dito sa baba guys, meron kayong nakikitang mata dyan. I-off nyo lang yan. I-click nyo lang yan sa inyong mouse. Ayan. Tapos yellow. Green, yellow. Ayan. Before, after. Before, after. O, diba guys? So kung gusto niyo na itong i-save, punta lang kayo dito sa files. Then, save as, save, or export. Pero usually dito ako nag-export talaga guys. So, export as. So, dito, makikita nyo anong klaseng format ang gusto nyo. Either PNG, JPEG. Pero ako usually JPEG lang guys. Kasi usually ang PNG, okay naman yan siya guys. Pero minsan, nakaka-ano yan siya ng storage. Malaki kasi yung resolution niya. Kahit i-zoom in mo yung picture na yan, klaro talaga. Tapos, click nyo lang itong export. Tapos, i-save natin ito sa volume D sa Adobe sample na kinreate ko na folder. Then, save. Dalawa na pala siya. So, kailangan siya i-edit yung pangalan. So, gawin natin banana green
color. So, save. Ayan. So, na-save na yun, guys. So, pag na-save na yun, i-click natin itong nasa baba. Ayan. So, meron na tayong yellow and green. So, ganun lang siya kasimple, guys. And I hope meron kayong natutunan sa aking pag-vlogs today, guys. Okay? And marami pa yan, guys. So, stay tuned to my channel. Bye-bye! Never mind. Oh,